Tonight's program has been brought to you by... Di tayo mag-picture. So, hi guys! Welcome back ulit sa channel ko. So, yun nga, naisipan ko mag-picture-picture dito sa loob ng kwarto. Self-portraits siya, pero try natin siya maging creative-ish kung kaya. Hindi rin pa kasi ako makatulog. Usually, late na rin talaga ako natutulog. Umagang-umaga na. So, bakit hindi mag-picture? So, usually, pa nag-take ako ng mga portraits. Or kung may set ng portraits akong kukunan, isipin na namin kung saan yung place, minsan, ganyan. Tapos ano ba yung mood doon sa place na yun? Or kung para saan ba yung portraits na yun? Siyempre, before ka mag-take ng photos, maghanap ka ng mga inspirations. So, pwede kang kumuha sa Instagram or sa Pinterest. So, maghanap ako ng inspos. Tapos gagawa tayo ng mood board. So, yung setting kasi natin is siyempre itong kwarto lang. So, kung mapapansin nyo yung walls is blue. And maski naman umaga, wala namang natural light na pumapasok dito sa kwarto. So, aasa tayo sa lamps. Dito sa kwarto, tatry natin ng tatlo sub-setting. So, before pala shoot, ang ginagawa natin yung ganun is nagko-conceptualize muna tayo para pag nag-shoot na, tuloy-tuloy na yung gagawin natin. So, ang sub-setting natin na gagamitin, itong higaan, tapos yung mirror. Yung mirror talaga yung pagkukuha na natin ang picture na, tapos ganitong oras na. Tapos, yung blue background. Yung usually na background ko na pag nag-video ako na ginagamit. So, yun. So yun, try natin kung ano magagawa natin dito sa kwarto. Okay, papalit lang ako ng damit, tapos proceed na tayo sa shoot. Ayan. So ito yung susuotin ko for the shoot para mag-match sa blue na background tsaka sa mga lights. Kapag magsa-self-portrait kayo, inaka-importante talaga na kailangan is yung na mayroon stable na papatungan yung camera or yung phone nyo. So, mas maganda kung may remote control kayo. Pero kapag wala, syempre yun, asa sa timer. Sobrang laging umasa ako sa timer kapag magta-try lagi ng mga pictures. Yun, 10 seconds, tas natakbo ka talaga. Nga pala, ang gagamitin natin sa shoot na to is yung itong camera na pinag-videoan ko. Then yung phone ko. Wala lang, para makita din natin yung difference nung dalawa. Kung makakapag-produce din tayo na maayos na picture even with phone. So yung phone ko is iPhone 6S. So yun, so kung magshoot din palaki sa camera nyo, tapos low light, yun, important na lagi kang naka-raw. Pag po-post process, mas smoother yung pag-edit, hindi nasisira yung details. Lalo na magshoot tayo nung nakapatay mo may ilaw, tapos lamps lang. So start na tayo sa una nating part. Yeah. So yung next naman natin itatry, ewan ko nakita nyo yung sa mga TV yung ginagamit nila na background pag nagpipicture. So syempre di naman natin yung kaya dito. So tatry natin siya sa laptop. So ito, may nakita ko sa YouTube. Psychill, psychedelic 3D visuals. Ewan ko kung magiging effective. So ito siya. Hindi ko talaga alam kung magiging effective. Pero tatry natin. Ang pangit. Pero tatry natin na mas maayos. So okay na yung disegan. So far, nakakapagod na siya. Nasili ka sobrang fail ng mga photo. So yun, so yung next natin is sa mirror naman. So isa-set up ko muna. Keep
dito ba ako dito? So okay naman yung feeling ko mas okay naman yung part ng yung pag-picture dito. I mean, compared naman dun sa kanina, di ba? Tapos, so next naman natin na itatry yung wall, itong wall. Tapos gagamitin natin yung phone ng yung camera ng phone. Hindi lang makaisip ng concept dito. So ito yung try naman natin. Pakita ko yung itsura. So ipapatong ko yung camera dito. Sana di malaglag. So yung ilaw. Ito isang ilaw. So set na natin. Yeah, ayan. Timer na. I-flash ko na rin yung mga photos. So yeah, hindi ko lang kung ano kalalabasan. I mean, nakita ko naman na yung raw photos, pero hindi ko lang kung paano sila, ano yung magiging final na kalalabasan ng photos. So yeah, so sana nag-enjoy kayo sa video na to, kahit fail yung ibang parts. Enjoy naman ako, nakakapagod lang talaga siya. Lalo na yung mahirap yung nagvi-video tapos nagpi-picture. Eh, isa lang naman yung camera. So minsan yung video nasa laptop, nasa camera, nasa phone. Ayun, kung if ever magaganto kayo, sana may napulot naman kayo na tips. Or yung mga, syempre yung mga fail na mga photos, yun. At isa alam nyo na wag gawin yun. Kung gagawin nyo, I mean, feeling ko mas magiging mas maganda na. Kasi syempre hindi nyo natutularan yun. So, magiging mas maganda na yun sa inyo. Which is yun, mas maganda. Wait, anong oras na? 5:21 na ng umaga. So yun, so kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to press like. And then kung meron kayong mga suggestions, kung anong mga videos na dapat natin gawin next time, i-comment nyo lang sa baba. Kung meron din kayong tips or suggestions kung paano ko dapat ginawa na mas maayos yung pag-picture dito, comment nyo lang din sa baba. So, I'll see you guys on the next video. Bye!